Alright, hello guys. Okay. So, back up ko po ngayon si Sayon, no? Si Sayon Ray. Okay, Sayon, hello guys. Sige. Hello guys. Okay. So, welcome to PC Clinic. Welcome back to Minecraft Challenge. What? Okay, so marami tayong nakikita sa YouTube na mga unboxing, no? So, yung mga unboxing 500. Wow. So yung mga nakikita po natin na mga unboxing of gadgets na binili kadalasan ay sa online, no? Online, hindi sa Shopee, sa Lazada, mga ganyan. So yung mga nasa YouTube ay yung mga unboxing of microphone na BM800, no? So meron din tayo diyan na ano, na BM800 po, hindi ko na lang ipapakita sa inyo kung ano yung laman ng bagong ano. Kunin mo muna, anak. Kunin mo muna yung ano, yung nasa yung package. Yan. Ay, dalhin mo. Ito. Hey. Okay, so kadalasan yung mga ganitong package na ano, BM800 na may laman na isang set, no? Meron na siyang microphone stand. Ganyan, meron na siyang microphone na condenser, meron din siyang filter, no? Meron din siyang filter. Okay, but ngayon po ay ang bubuksan po natin ay hindi po itong BM800, no? So susubukan po nating i-unbox itong isang klaseng microphone na tinatawag na, yung brand po niya ay Maono. Maono. So, kararating lang po. So, yung delivery niya is coming from, yung Intrigo. So, Intrigo. Minsan, Ninja Van yung umaabot sa amin. So, this is Maono AO902 USB condenser microphone. So, cardioid streaming microphone, podcast studio mic, metal recording microphone for YouTube. So, siguro, maganda to, no? So, USB na siya. So, bali, kapag gagamit tayo ng BM800 na microphone, siguro kailangan pa natin ng sound card, no? Sound card. So, kadalasan, yung mga sound card na ginagamit ay V8, no? V8. So, yun yung laging pinag-combine, no? Si BM800 tsaka so, si V8. So, yung V8 po, wala po akong dalang V8 ngayon. But, meron din akong sound card na Maono na sound card. So, baka in the next video po, i-compare po natin yung result ng BM800 na ginamita ng sound card na Maono, tapos i-compare naman natin sa Maono condenser microphone USB na. So bali walang sound card, no? So wala na siyang sound card na gagamitin. So hindi na kailangan ng V8 or Maono sound card or F8 sound card, no? So ito po, no, dumating na po yung Maono sound card. And it cost 3,196. So, 3,196. If you are going to compare po doon sa BM800 na walang kasamang V8 sound card, ito po ay nasa 1,166. So, pag gamitan natin ng V8, so siguro yung presyo ng V8 is nasa mga 800. So, siguro umabot siya ng mga 1,900, no? 1,900 or 1,800. Ang ano niya, yung presyo niya. But this time we try to use, wala nang sound card, wala nang ibang microphone or ibang stand, isang unit lang, no? But medyo mahal nga lang, no? 3,196. Sige, buksan na natin yung Maono natin na microphone.
Okay. So this is it, no? So ito na po yung ano pala yung pangalan niya? Fairy Light, no? Fairy Light, no? Fairy Light multifunctional USB microphone. So mauno, no? Mauno multifunctional USB microphone. So yung brand niya, yung model niya is meron nakatatak na Fairy Light. So i-check natin kung ano yung laman niya, no? So this one is a professional audio innovation, no? Innovation daw, professional audio innovation. So siya po ay naka-polar pattern cardioid microphone. So bali, natawag sa cardioid kasi hugis puso po siya, to. So mas malakas po yung front, tapos mahina yung back ang pick up niya, no? So it is USB-C plug and play, and it has a 3.5mm TRS jack for output. So meron siyang output, and then it has a table stand included, easy to set up, and compatible with Windows and Mac OS. So bali, yung microphone pala nito ay meron ng kasamang output na pwede mo lagyan ng headset. So kaya pala meron siyang volume knob, no? Yung isa para sa mic, yung isa naman ay para sa headset, no? Para sa headset yung output niya. So buksan natin, ha. Laman ng box. Ta-da! Okay. Yan. So ito yung ano niya, no? Manual. Ito yung manual niya, babasahin natin mamaya. Tapos, uy! Meron siyang free headset. Naka-charge akong cellphone. So meron siyang libreng headset, no? Hindi ko naasahan na meron siyang libreng headset kasi doon sa nakalagay sa Lazada nung in-order to, paraffle daw yung headset, no? Bali pag mananalo ka, meron kang free headset. But ngayon, kasama na siya, no? Iwan ko lang ba, but meron siya, no? Baka nanalo nga ako nung yung slot ko nanalo kasi nilagyan ng free headset. So hindi ko na kailangan ng ibang headset pa, no? Meron na siyang free. Kaya pwede natin masubukan yan mamaya. Ito. Wow. Medyo mabigat nga. Kasi nga, sabi nga, metal, no? So, metal siya. Oh, ang ganda. Yan, no? Tapos, pwede siyang mabend ata na 3, according to the ano advertisement, pwede daw siya 360. Yun nga. 360, pwede mong ikutin 360. Pwede nga kasi wala namang mga wirings na nakalagay dito sa stand, kaya pwede siyang ikutin, no? 360. So pwede din natin siyang ano ma-adjust naman yung higpit ng mic dito kabilaan, no? Kasi meron siyang screw. So pwede siyang luwagan, tapos i-adjust mo kung ano yung gusto mo na position, no? So yung sa itaas niya, yun yung mic, merong mic volume, nakapihit siya ng maximum, so lagay natin sa minimum. Tapos yung sa headset niya, meron siyang volume control. Tapos sa likuran niya nandoon yung para sa headset. Tapos meron siyang USB Type C. So hanapin natin kung meron bang ano to, may kasama bang cord, no? Cord.
cord. Ayun. Mayroon pala dito sa itaas, oh. Mayroon siyang accessory, no? Mayroon siyang carton na accessory. So, bali, ito yung mga laman niya, no? Accessory niya sa loob. Tingnan natin. Let's check. Yun. Walang ibang laman. Isa lang, no? Yung USB Type-C na cord. So, bali, ang gandahan niya nito is hindi na kailangan ng sound card kasi yung sound card niya is built-in na dito sa loob ng microphone. And then, at the same time, kapag... Ay, sorry, nahulog yung karton. Tapos, meron na siyang headset. Subali, kaya mo na siyang i-monitor, no? I-monitor or pag nasa ano ka, nasa chat ka or nasa live stream ka, so pwede na siya at the same time ito yung monitoring phone mo. No? So monitoring siya kasi wala siyang mic. So yung headset natin ay walang mic. So makita mo wala siyang mic kasi yung plug niya na 3.5 mm nasa ano lang siya, 1-2. So, 1-2-3. So, bali, itong dito, ito yung ground, and then left and right channel. So, bali, yung dalawang channel na ang nandun. Kapag meron kasi siyang mic, aabot ito ng apat, no? So, pang-apat kasi yung, ano niya, yung supply niya, no? Supply niya. So, this is a stereotype na monitoring earphone. So, tinatawag siyang earphone kasi nasa ear lang nilalagay. Pag headphone, yung nilalagay dito sa ulo. Ganda rin siya. Tapos, mahaba din yung ano niya, yung cord niya. So, siguro yung cord niya nasa yung cord niya is nasa isa dalawa tatlo, so 3 meters pala, no? 3 meters yung cord niya, mahaba yung earphone na libre. Yung libre yung earphone ay okay. So ito, no? Ito na. So mamaya i-check natin, and then i-compare natin yung tunog niya, i-compare natin doon sa built-in na mic na nasa laptop natin. Sound check, mic check. Okay, so na-set na po natin yung microphone. Tingnan na natin doon sa control panel niya kung siya na yung naka-set as the output and of course the input and then yung microphone na nagamit niya. So ito yun, no? Yung nasa manual niya. So, introduction niya, yung lahat, no? Kung ando yung nandito, no? So, ito yung microphone capsule.
Tapos yung mute key and microphone gain knob. So ito yun, no? So bali, nag-mute pala siya pag pinindot ito, no? If you're going to post this one, mag-mute siya. Okay. Try natin. Wala siyang narinig, no? Nung pinindot natin yung mute button niya. So, the next one is the output volume nung kanyang headphone or headset, no? Or earphone, no? So, yan, no? Ini-increasean ko, no? Lumalakas din yung tunog niya, no? Naging masyadong sensitive yung microphone, no? Sa tinga ko, no? So, namomonitor talaga, no? And then, next dito sa manual niya is ito yung stand niya. Tapos, sa quick guide naman, so, pipihitin siya, no? We're going to turn the knob clockwise kung i-increase natin ang volume. So, counterclockwise kung i-decrease naman siya, no? So, this is the stand. And then, kung magsasalita, dapat dito sa harap kasi walang maririnig pag sa likod ka magsasalita. Kasi nga, cardioid siya na microphone. Cardioid, no? Cardioid. Ayan. Parang hugis puso, no? So, yan. So, yung sa, ano niya, doon sa instruction niya, no? Dumiritso na tayo doon, no? Sa instruction niya, pwede siya i-connect sa headset. Tapos yung USB niya na Type-C, kukonect naman natin sa computer or sa laptop, no? So nagawa na natin 'to, no? Mali pala ako, dapat pinabasa pala sana 'tong manual. Pero kasi nga ina-assume na natin na kasama, pareha lang siya, no? Pareho lang siya doon sa mga ibang klase na mga plug and play na gadget. So yun nga, no? Sinicheck siya settings niya, tapos sinicheck yung volume, no? Volume. So yung ginawa natin kanina, yun yung nandito din, no? Setting the microphone level, tapos application settings, sinicheck. Yun, nasa manual naman po, no? Bali yung ginawa ko kanina, yun yung nandito sa manual. Okay, so wala na, no? So yun lang. So I guess nakikita nyo or may naririnig nyo kung ano yung difference nung kanina na hindi pa tayo gumagamit ng Maono microphone. Gamit natin yung built-in na laptop na mic. Ngayon, baka meron ng diferensya, no? Sa ano, nung quality ng boses niya. Yung sa akin ngayon, naririnig ko siya, maganda naman yung pick up. So yun nga, no? Hindi na niya kailangan, so ibang mga condenser mic, hindi niya kailangan ng sound card kasi nasa built-in na, no? Sa microphone. Tapos na-adjust natin dito sa knob niya yung volume, no? So pwede pa natin palakasan yung pick up niya, no? Malakas ang pick up, no? So pwede mong makontrol. Yun lang, no? Tapos hindi siya omni directional gagaya nung sa ano, gagaya nung sa laptop natin. So I guess yan na muna ngayon. So we are now done with the unboxing of the Maono Fairy Light, no? So yun pala yung pangalan niya, no? Maono Fairy Light na condenser microphone. So on my next video, we are going to compare doon sa BM800 na compare dito sa Maono. Nakpis ko sa kanang kuha na kanang kato isa katong kana hindi. Okay, so we are going to use the BM800 tapos using, no?
using this Mauno sound card, no? Check natin kung ano ba, no? Ano ba as ang mas maganda, no? Gagamitin. No, siguro depende na 'yan sa user or kung paano siya gamitin. We are going to check, no? Sa next video natin. And then of course, aside from using the BM800, i-check din natin yung difference between using the two types of cardioid microphone doon sa yung gagamitan natin ng lapel, no? Yung lapel natin, ilalagay din natin doon sa Mauno na sound card. Okay. So, I guess we're done, and if you learned something new, don't forget to thumbs up, no? Like my channel, and then kung ngayon nyo pa lang na-visit yung channel natin, please don't forget to click the subscribe button and click the bell button para sa susunod na review natin ay manunotify po kayo. Okay guys, we're done.